bugas? Yes, ma'am. Okay. Ano man yung champurado, no? Yes, ma'am. Kalusot. Kainit na. Ini na giluto itong bugas. Launod kayong pan. Oh, ano ba siya? Mau na ni nutriban? Ito sa anak, ito? Iya po rin panabatanan na. Wala rito. Tapos paper. Oh, di ba? Ito sa pila rin ako. Maglabuyan. Ito, tanan. Planetary mixer siya, no? Lagi bo. Ano? Itingan mo to. Ready na kita po. Nakakaon ko ani elementary pag yun. Nag-boarding. Boarding. Kita galing kay reward ang mga sugar. Reward ang mga sugar dire. Hindi ang wording. Oo. Agay. Holding nag-shortage The na. shortage.
We're out. Sa man siya paingon? Maun pa na ako akong bag. Okay. We're done. I-discard ka to ng mga karton.